good afternoon or good day sa ating lahat. Magandang araw sa ating lahat. So sa mga gustong magpa-assess, saka yung naka-schedule na for assessment, this video para to sa inyo, refresher, kumbaga review sa mga sa magaganap during the assessment. Actually, yung assessment, SMAU NC1 at saka SMAU NC2. So may tatlong parts yun. Yung una yung written exam, at saka pangalawa yung actual, and then the last is the final interview or the oral examination. So yung una is the written exam. Mayroon kayong exam na theory, so regarding sa mga measurements at saka mga tanong regarding sa SMAU, at saka yung actual, yung 2 hours na performance. So if you are in C1, so mag-perform ka ng 2G, 3G in 2 hours, and then pag SMAU in C2 ka, so mag-perform ka ng 6G, yung 5 yung ginagamit. So 2 hours din yun. At saka sa interview, during the interview, yung assessor, mostly sa mga assessor, yung mga tanong, nagbabase lang yun sa result ng yung performance. So, for example, if you are NC1, so yung tanong ng assessor is umiikot lang yun sa plates at saka sa mga defects na ma-encounter mo during the actual welding. Let's say, for example, so mga basic na tanong. So during the assessment, ang pinaka-importante lang nagawin natin is, so dapat ready na yung katawan natin. So condition baga. So matulog ng maaga para condition pagdating ng assessment. So at saka yung the most important is yung behavior natin, yung attitude, yung characteristics. So kasi si Asiso, kahit anong galing mo sa pag-welding, kahit anong expert ka na, pag kulang ka sa behavior, pag masama yung ugali mo, pag magtawag nito, hindi ka nakikinig, gumagawa ka ng yung sariling desisyon, yung gusto mo, yung sinusunod mo, so sigurado hindi ka makapasa. So dapat during the assessment, you have to listen, makinig ka sa mga instruction ni assessor. So ito yung mga posibleng tanong ni assessor during the oral interview or the oral examination sa interview after the performance. So let's say, for example, tatanungin ka ni assessor, anong tawag mo dito? So anong tawag natin dito? So ang tawag natin dito, pag yung tanong ni assessor, pag hindi ka nakasagot, so siyempre si assessor yung sasagot until such time na yung tanong ni assessor ay masasagot mo na. So let's say, for example, tatanungin ka, anong tawag dito? Anong tawag mo dito? So pag hindi mo sagot, so si assessor magsasagot, so anong tawag natin dito is single bevel, no? Naka-bevel sa single. So next tanong, so tanong ni assessor, so anong tawag mo dito? Anong tawag natin dito? So pag hindi mo yan nasagot, si assessor na rin din magsasagot niyan. So anong tawag natin dito is rod fish. So rod fish ang tawag natin dito. So ano ang standard na dimension, ang standard na size ng rod fish na tinitira natin during the bevel? Anong standard? So ang standard natin ito is ang pag hindi mo yan nasagot, si assessor na rin ang sasagot. Anong sagot dito? Standard na dimension, sa standard na measurement is 1.8 ang standard. Yung tatandaan natin, 1.8 ang standard. So yun ang mga posibleng tanong ni assessor so during the interview. So
basic lang yon, mga ilan lang yon sa mga tanong ni Assessor. So the beveled or the single beveled and then the rod face. So what about, how about pag dalawang bevel na yon? So ang tawag natin dito, oh, pagka nagkaganyan na yung dalawang plates. Oh. So anong tawag natin dito sa ganito? So ang tawag natin dito is groove. Groove, naka-groove na to. So naka B groove for vertical position na welding, naka-groove na to. So anong tawag natin sa distansya ng isang plate sa isang plate? Anong tawag natin? Ha? Yung mga tanong ni Assessor, isa sa tanong ni Assessor, anong tawag natin is, pag hindi mo nalalaman, si Assessor din yung sasagot niyan. So anong tawag natin is rod gap. So rod gap ang tawag natin sa distance between one plate to another plate, rod gap. So anong unang, so during the actual, during the performance, anong unang tira o anong unang ginawa natin? So ano tawag natin dito, pag vertical position, first natin natira, unang tira natin, ang tawag natin is rod pass. Rod pass ang tawag natin dito, or ang another term nito is the penetration. Penetration. So tanong, another question ni Assessor, anong ginagamit natin na electrode during the rod pass? So very basic question, no? Pag ito ang itatanong sa atin, so madaling sagutin lang yun. So ang electrode na ginagamit during the penetration or during the rod pass is the 6011 or electrode 6011, yung pang penetration, no? Yung ginagamit natin na pang penetration kasi ma spray type kasi yun. So mabilis yung mag-penetrate pag gagamitan natin ng 6011. So ano pang mga tanong? Anong distansya? Distance from one plate to another plate. So simply, so ang distansya natin is 1/8. The standard distance from one plate to another plate is 1/8. 1/8 lang yung distansya natin. Kumbaga, kung ano yung filler metal, example, you're using 6011, yung walang walang flux, yun ang ginagamit nating pang sukat sa distansya nito. Ginaganyan natin yung ginagamit natin. So 1/8 lang yung standard na distansya. So another question is, after the rod pass, anong ginagawa natin pagkatapos ng rod pass? Next natin na tira, ano? The hot pass. Hot pass. First is the rod pass and then the second is the hot pass. So the hot pass or the filling pass. So pupunuin natin yung groove. And then after that, pag napuno na natin yung groove, so next is the final capping. So the capping, amo nang final natin sa vertical is one capping lang. Isa lang yung capping natin. While sa horizontal, tatlo yung capping natin. So sa mga video ko, makikita natin yung mayroon tayo doon sa video ko na 5 essential of welding. 5 essentials sa welding at saka yung different types of welding defects. So sa mga gustong marami pang mapanood sa video ko, paki-subscribe nyo na lang yung una kong mga video at saka paki-like kung nagustuhan nyo at saka paki-share nyo na lang yon sa mga kaklase nyo or mga kaibigan, kakilala nyo na gustong magpa-assist. Kasi marami kasing gustong mag-welding na hindi dumadaan sa, tawag natin dito, sa pag-aaral.
So, ang iba skills na lang yung experience at saka nag-apply ng trabaho, hinahanapan ng NC1 at saka NC2. So, pwede na kayo, example, pwede kayong makakuha ng SMAU NC1 at saka NC2 kahit wala kayong training. Only experience lang. So, kailangan nyo lang mag-process, saka kailangan nyo yung certificate, industry certificate of employment na nagpapatunay na nagtatrabaho ka as welder. So pwede ka makakuha ng SMAU NC1 at saka NC2. Subalit kailangan mong magpakita ng certificate of employment na nagwe-welding ka talaga. So all you need to do, manood ka lang ng mga video, sample video tutorial sa mga interview. Kasi doon kasi yung sample, yung actual. So dapat marunong ka rin mag-actual ng 2G, 3G. So manood ka rin ng video, mabilis lang yun. Lalong-lalo na magaling ka naman mag-welding. Kailangan mo lang malalaman kung anong mga pangalan nito. Sample ito, plates. So sa 2G, 3G, kailangan mong ng tatlong plates. So, and then, dalawang position, the vertical at saka the horizontal position. So, the 2G, the horizontal at saka the vertical position is the 3G. So, kailangan mo lang malaman yung mga terminologies at saka lalong-lalo lang yung mga defects. And then, the procedure on how to perform the actual welding. First is the rod pass, the filling pass, at saka the capping. So, marami pang mga techniques. So, mapapanood natin sa YouTube, lalong-lalo sa YouTube kung mayroon akong mga example ng pag-welding ng 2G, 3G. So, at saka sa ibang channel din, marami din nag-tutorial. Saka marami din akong nakilala na di na dumaan sa training kasi mahal ang bayad. So pag scholarship, mabagal pa yung scholarship, ang daming nagpipila. So kung kailangan mo na talaga ng certificate, so pwede ka na makadiretso sa TISDA or any assessment center. So mayroon mga assessment center na nag-i-enhance, kumbaga bigyan ka ng todis training para sa actual na assessment. Pero kailangan mo rin magbayad. Pero kung wala ka talagang pangbayad at saka knowledgeable ka naman, skillful ka naman on how to perform those skills, so pwede ka nang mag diretso sa assessment. So all you need to do is to pay the assessment fee. Magkano na yung bayad sa assessment fee na sa NC1? SMAU NC1 is 2,334. And then yun, pagkatapos mo ng assessment, pag makapasa ka, so pwede mo na makuha yung assessment, yung national certificate mo after 1 or 2 weeks. Pwede mo na makuha. So yun lang, sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel ko, pakisubscribe na lang at saka pakishare na lang, pakilike, and then the notification button pakihit na lang para sa mga susunod ko pang mga tutorial. Marami pong salamat.